Gabay pala eh. Ayan guys, nakakilala na naman tayo, nakamit na naman tayo. Matagal ka na rito. 4 na taon na, PR ka na. Pinalakad na. Okay. Merkan ka rin. So paano yung PR mo? Good luck. Salamat. Shout out mo na yung misis mo, mga anak mo. Shout out dyan sa mga pamilya ko, dyan sa Negros. Okay. Kunting taste na lang. Babalik tayo. Dito na tayo sa... Saan na tayo? Medicine Hat. Medicine Hat. Medicine Hat Flying J. Tulog eh. Dito ka muna tayo. Ay, sa... Welcome Center. Ay, dun sa may... Welcome Center. Ross County. Ross County. Wild Rose County. Sorry. Doon sa may... Hindi ko na kinaya dito kasi malilate na ako ng 13 minutes. Wala na akong oras. Wala ka na oras. Natulog dun sa bagay. Maganda naman dun. Inabot ko dito. Kumusta? Okay lang, pabuti naman. Sa Princeton, no? Sa truck mo. Ito. Volvo. 860 pala. Maluwang to. Maluwang. Maluwang, oh. 860. Ikaw lang ba mag-isa? Magkocross back ko na pagkatapos ko ng Alberta. Magkocross back ko ng Washington. Diretso ko ng Washington. Oo, magsashuttle na lang ako. So, saan papunta itong route mo na to? Victoria, isang drop sa Victoria at saka isang drop sa Sonic. Victoria, British Columbia? Oo, sasakay ko ng barko. Sasakay ka pa barko? Oo, sabi ko na agad. Ano pangalan mo? Toto Pusoy. Toto Pusoy? Oo. Oo, Toto Pusoy, taga saan ka? Negros. Negros? Lunggo. Lunggo ka ba yun? Lunggo ka ba yun pala eh. Ayan guys, nakakilala na naman tayo, nakamit na naman tayo. Matagal ka na rito. 4 na taon na, PR ka na. Pinalakad na. Okay. Merkan ka rin. Hindi. Anong agency mo? Agency ako sa kay Sir G. Sergey. Alam mo yun, di ba? May mga trupang nakalala ko taga Prince taga New Brunswick ka. Alos lahat kasi isa lang naman yan. Pero nasa New Brunswick Sa ka New nakabase? Brunswick. Hindi, dito pa rin sa Montreal. Montreal ka nakabase? Pare, pag nag-renew kami ng kontrata para sa Pilar, dito na yung New Brunswick kasi mas madali. Mas madali. Oo. Pero base ko yung Montreal. Montreal talaga. Pero nakatira ka sa Montreal din. Oo, Montreal. Good luck. Salamat din. Pero yun mo, nakay-trackers i-follow niyo siya. Nakay-trackers. Guys Pero ayun mo sa Facebook lang nakikita, pero ngayon nakabit ko na. may picture na kami. Tag mo ako pag tagit mo ako. sa lakay, no? Ay, nakakatuwa guys kasi alam niyo sa totoo lang, mga kapwa Pilipino, pag nagkita-kita yan, nagkumustahan. Ngayon, araw na to, mayroon na naman tayong panibagong kaibigan o kababayan na nakamit. Nakakatuwa talaga. Yung saya, no? Yung saya na biroin mo sa Facebook kita. Sa Facebook Tapos lang. ma-meet mo na person. Yung saya na hindi mo ma-paliwanag. Yun yung saya guys na talabas na kababayan mo talaga. So paano yung PR mo? Good luck. Salamat. Shout out mo na yung misis mo, mga anak mo. Shout out dyan sa mga pamilya ko, dyan sa Negros. Okay. Kunting taste na lang. Yan. Makakarating din ka. Ba't ayaw mo kunin dito tulad ng mga ibang tropa ng mga asawa nila kinukuha dito? Nag-aaral. Ay, nag-aaral ka? Kalis na yun. Okay. Yung asawa ko, anak mo? Yung dalawa na. Okay. So tapusin na lang yun. Di bali, pag na-PR, dito na lang yun. So tapos ka na, Tapos mag-washer lang ako. kukuhatin ako ng Sabi mo? ticket. Sige. Ingat kayo, ingat talaga sa biyahe. Okay. Shout out Oo, shout out. Alright guys, ayan, nakamit tayo. Ay, dito na rin ako natulog kagabi. Napagrudo kami. Ayan. So mag-washroom din ako. Ayan, sa kaibigan. Hot weather.
tayo guys. Aba, pinauuna pa yata ako nito. Hindi na lang siya dumiretso. Dahan-dahan lang, makakarating din tayo sa Calgary. Sana pagkatapos ng Calgary, pag-drive tayo papuntang Vancouver, wala nang hangin na ganito. Guys, ayan, magpakrudo muna tayo rito. Talagang masama ang panahon ngayon. Kita nyo tong Calgary na tayo ha. Center City of Calgary na to. Masama ang panahon. Very bad. It is very bad. Not good. It is not good. Kaya mag-iingat kayo guys ha, sa mga trucker, mga driver, kotse ka man o truck man ang dala mo, ingat-ingat lang ha. Ingat-ingat lang. Masama ang panahon sa Calgary, Alberta na naman. Ikaw, pakrudo ako rito. Krudo. Turn right on 46th Street Southeast. Dito pakrudo tayo rito. Pakrudo. Bababa tayo ng British Columbia, kaya kailangan natin magpakrudo rito. Okay guys, pakrudo bago tayo tuluyang dumire-diretso. Turn left, then take the first right. Okay. Alright guys, yan. Woo! Mag-full tank tayo. Ikutan na rin natin ang unit natin. Punta tayo sa kabila. Up mo ba yan? Yung RAM na ganyan kaya pala 3,500 na ganyang klase. Mayroon din palang DEF. Hindi ko alam eh.
Pasensya na guys kung sakali mang ignorante ako, wala kasi ako pick up eh. Nalalaman na lang yan kapag karoon din tayo ng pick up. Ito, linis-linisin natin ito para makita tayo. Ilaw sa taas. Ayan guys. Woohoo! Masama na naman ang panahon sa Calgary, Alberta. Guys, ingat-ingat kayo lagi. Lamig. Sabay, maglalagay din ako ng DF after nito. $614.88 liter guys. Woo! Grabe lamig. Sakit sa kamay. DF. Alright guys, let's go. Talagang puting-puti eh. In 1/4 mile, turn right on 46th Street Southeast. Ang lang, baka mamaya ma-jacknet tayo, makabangga pa tayo eh. Samaan ang panahon sa Calgary. Ay. Wala na, hindi na yata makaahon itong isang ito, napalahaw na yata eh. Ang dami kasing isno dyan eh. Wala kasi siyang traction guys, napalahaw yan. Yan makabasta-basta makakaalis. Napalahaw. Sana makawala tayo sa Calgary. In 1.5 miles, turn left on Glenmore Trail Southeast. Yan o. Ito pinanggalingan nitong truck na to. May mukhang makapalangis to. Tignan nyo yung mga ilaw niya, halos makubularan na oh. guys, gawa nga ng ano na tayo, full tank na naman tayo ng crudo, pati DEF natin full tank na full tank. Hindi na ako magpapakrudo nito mula Calgary hanggang Vancouver. Sobra-sobra na yung crudo ko na yan. Meron pa tayong tatakbo yung 600 miles mula dito hanggang doon.
ay meron pa akong 9 hours and 46 minutes driving. Hindi ko kailangan ratratin ngayon kasi sa ano pa naman, Webes pa naman ang delivery nito. Kaya kahit hanggang Golden lang ako makarating, ayos na sa akin yan. In 3/4 of a mile, be in either of the two left Lalo't lanes, ganito then turn kasama left yung on panahon. one more trail southeast. Marami akong oras talaga, buti na lang ganito medyo mayroong allowance para hindi ko kailangan magmadali. Turn left on Glenmore Trail southeast. Hindi natin pwedeng lagpasan itong naglilinis na to hanggat hindi siya nagbibigay ng signal. Yes! Eh, pero yung mga iba dun, gumilid. Yan. Tama. Itong isang ito, tagasabog naman ng tagasabog ng asin, salt. O magpakapit ng gulong. Ingat. Ayan guys, dito sa Calgary nag-i-snow. Sa Saskatchewan nag-i-snow. Temperature dito sa Calgary is -16. Ang temperature sa Saskatchewan is -18. Sa Manitoba -19. Pero cloudy. Calgary at Saskatchewan nag-i-snow. Dito sa British Columbia papunta tayo around -18 ang temperature pero mostly sunny. Kaya pagdating natin sa border, hopefully border ng Calgary o Alberta at saka British Columbia, hopefully wala nang wala nang snow. Ito nakikita natin, Yes! Guys, border na tayo ng Alberta at saka British Columbia. Ayan. Yes! Walang snow rito, yung walang pumapatak at saka hindi mahangin. Pero maputi, puro snow yung karsada. Wala yung patak ng snow. Nasa likuran ko pa rin si nakabuntot sa akin si kababayan natin yung na-meet natin. Ito, hihinto ako rito sa brake tire check dito. Merong brake tire check dito na parating Magkandak tayo ng brake tire check dito. Okay guys, yan, brake tire check muna tayo.
So, temperature, set point, tignan natin. 30 ang box, 34 ang set point. Ayos. Problema. Lusong tayo guys, kaya kailangan natin check ang unit. Especially yung likod. Oh, katulad nito. Oh. Marumi, kita nyo, marumi oh. Kailangan natin linisin ito para makita tayo ng mga kasamaan nating driver. Maglinis tayo. Alright. Okay, so puno pa tripod. Yan. Woo! Ganda ng climate dito. Hindi masyado malamig, pero islo ang karsada. Ayun siya oh, sige kabayan oh. Kabayan, friends. Oh guys ha, itong tinitignan natin dito, yung maruming ilaw natin. Pag nagdadrive tayo, kailangan malinis ito, linisin natin ito. Ayan, para sa ganun makita tayo ng kapwa nating mga driver. Always clean your light. Ayan. Ayan, huwag tayong tamarin. Alright. Wala, hindi mo maabot yun kaya ganyan kabayang friends ang dinadrive na truck. Hi! Kumusta? Yeah, say hi to the friends. Vlogger Lakay Trucker. You vlogger? Yeah, I'm vlogger. YouTube, Lakay Trucker. Okay. Lakay I Trucker. will follow you on there. Yeah. I will do that. Yeah, for sure. Okay. Have a safe drive, buddy. YouTube, buddy. Ano? Buti meron kang kumakompleto ka pala eh. Parang hindi matigasan. Oo nga eh. Natulog ako doon. Ay, miglip ka? Oo, sa oras kalate. Okay. Ako hindi na. Sakto naman ang papalabas ako. Binubusinahan kita eh. Nauna ka kasi nung nag-ano tayo sa medicine Oo. nag-washroom pa ako. 30 minutes pa ako doon. Oo. Nauna ka kasi. Ang grabe yung Alberta, no? Oh, grabe sa Calgary? Alberta guys. Calgary ba yun? Oh, Calgary, Alberta. Grabe yung Calgary. Ano yan? Masyadong ang daming isno, delikado. Dahan-dahan ako. Buti pa sa Montreal, wala masyado. Oh. Saan ka ngayon saan ka matutulog? Diretso ko na? Hindi kaya ng oras. Hanggang saan ka? Kung natitira ko, 6 na lang eh. Hanggang saan ka niyan? Kung saan na lang abutin naman. Siguro ako hanggang hanggang tignan ko kung abutin ko Kung may makainan tayo doon. Lopes. Tignan, sumunod ka lang sa akin kung meron Oo, kong madaanan. hanap na lang kainan doon. Saan lang tayo magkikita eh. Oo, sige. Ha? Oo, Ayun tayo doon. Oo. Tsaka sumunod ka lang naman sa akin, di ba? Oo, ayaw ko mo. Oo, di rin ako nagmamadali. Kailan pa delivery mo? Baby pa. Okay, marami kang panahon. Oo, habang oras. 19, Wibes. Oo. Pares tayo, Wibes din ako eh. Baby sa akin. Okay. Sige, tara. Dito lang ako sa likod. Sige, ingat ka dyan. Sundan mo lang ako. Ayan guys. Nagyayapang kumain. Tignan na lang natin mamaya kung saan kami abutin. Yan. Alright, tara. Ayos na naman. Let's go. Lights, ang importante. Okay. Woo! Yan guys, dahan-dahan lang ang pagdadrive. Ingat kayo lagi, no? Salamat sa panonood. Putulin ko na yung vlog ko dito. Thank you for watching. Magpo-focus lang ako dyan kung magpang-abot ulit kami niya at kumain kami sa daan. Thank you. Kung hindi, dito na lang sa truck. Marami naman akong baon. Pwede kong ma-share sa kanya. Ayan.
Guys, ingat kayo. I love you all. Thank you for watching. Shout out na lang sa inyong lahat. Stay warm, stay safe. Peace out. Bye-bye. Lakai Tracker.